Saan nga ba napupunta ang ating solar harvest mula sa ating solar panel papunta sa ating MPPT DC ng ating isang hybrid inverter na sistema? So, sa previous na video ay na-discuss natin yung maximum charging capability ng isang 12 volts, 24 volts, or 48 volts ng MPPT ng isang hybrid inverter kasi nga dahil sa limitasyon ng ating first, maximum charging voltage ng ating battery, second, ang maximum charging current na pwede lang ibigay ng ating isang hybrid inverter sa kanyang MPPT. So ito lang po ay, again, clarify ko lang, ito lang po ay limitasyon sa pag-charge ng kanyang battery. Hindi pa po kasama dun kapag meron ng load yung ating hybrid inverter. So sa video na to, atin pong pag-uusapan ng maklaro po sa iba na if meron na po tayong konsiderasyon ng household load, ano nga ba ang pinagdadaanan o yung pathway ng ating solar harvest papunta sa ating hybrid na system. Ang common architecture ng mga modern na mga hybrid inverter systems ay first, ganito yan. Mula sa PV or sa ating solar panels, papunta yan sa PV slot ng ating hybrid inverter kung saan nandun yung kanyang MPPT. So si MPPT siya yung in charge sa pag-assure sa pagkuha ng maximum power na pwede niyang kunin as depending sa kanyang demand ng load. So either be it charging the battery or sa pag-provide ng power dun sa load ng ating nakakonect sa hybrid inverter. So ngayon, mula sa MPPT, meron yan nakalagay dyan sa loob ng system natin parang DC Bus, kung saan mula sa MPPT, finifeed niya yung harvest papunta sa DC Bus, kung saan sa DC Bus naman, merong dalawang nakakonekta. Una, ang inverter para sa pag-supply ng mga AC load, so converting the DC to AC na. Second is yung battery charger. So, bale from the DC bus input na nag-feed mula kay MPPT, nakakonekta dun yung inverter, tapos yung ating battery charger. So, in that very sense, kapag meron na tayong konsiderasyon na meron na tayong household load, meron na dalawang nag-aagawan ng harvest mula sa MPPT. So, yun ay si pag-charge ng battery at sa pag-supply ng demand ng ating load. So, in this case, na-mention ko sa previous video na, for example, yung isang inverter, ang rated maximum PV power, let's say na lang si Unknown FGI DU4200, yung maximum PV power niya is 4,000 watts. So, if 24 volts yung system ng battery mo, 2,920 watts niyan, papunta sa charging ng battery. Yan lang yung maximum charging capability niya kasi nga at 100 amperes charging current and then 29.2 volts maximum charging voltage, yung maximum harvest para sa pag-charge sa battery is 2,920 watts. So ano ang mangyayari doon sa 1,080 watts na sobra from the 4,000 watts? So eto na, kapag meron tayong household load, for example, let's say aircon, yung 1,020 watts from the 4,000 watts na maximum harvest sa ating solar panel, mapupunta yan sa household load. Kasi nga na-mention, diba, sa architecture ng mga hybrid na mga sistema, from the MPPT feeding into a DC bus, so para yung bus bar sa loob ng ating inverter, nakakonekta dun si inverter at si battery charger. So if si battery charger hindi na siya tumatanggap ng more harvest kasi nga limitado lang siya sa kung ano yung maximum power na pwede niyang i-charge dun sa battery, yung sobra na harvest mula sa panel na kinuha ng MPPT, isusupply niya dun sa ating mga household load. So, in that sense, na ma-maximize pa rin natin yung rated maximum array, PV array power na nakalagay as advertised ng ating mga hybrid inverter. Kasi nga, sa previous video na explain lang po natin na yung maximum harvest is for the battery charging only. Yung sobra naman yan, kapag meron na tayong household load, napupunta na po yan dun sa ating mga individual na load sa bahay, kagaya ng ref, aircon, electric fan, TV, at kung ano pa. As long as meron kang household load na ma-maximize mo yung maximum PV array power na nilagay mo sa iyong bubong or as advertised ng ating mga hybrid inverter systems. Pero, if wala kang load, ano ba ang mangyayari? Kung, for example, scenario 1, if ang battery mo puno na, tapos wala kang mga household load, of course, i-clip na yan ni MPPT yung excess na PV harvest. Kasi nga, wala namang gagamit dyan. Yung battery mo puno na, tapos wala kang ginagamitan na excess load. So, saan pa ba yan niya ibibigay, di ba?
So, di na yan niya kukunin mula sa ating solar panel. So, scenario 2. If yung battery mo hindi pa puno, let's say around 80% pa, still charging, tapos meron ka pang mga load sa bahay, depende yan sa configuration mo. Pero, common hybrid inverter systems, yung priority niya is ang pagbibigay ng load dun sa ating inverter. So, if meron kang malakihan na load sa bahay mo at di pa puno yung battery mo, priority ni hybrid inverter ang pag-supply ng kuryente dun sa iyong household load. Secondary, priority na lang po ang pag-charge sa battery kung meron pa pong sobra. So, in that sense, kung meron kang, for example, ng ating unearned FGI DU4200 na merong maximum PV array power of 4,000 watts, 100 amperes maximum charging current, and then 29.2 volts maximum charging voltage, na ma-maximize mo pa rin kasi nga, kung meron kang household load, mabibigay pa niya yung sobra dun sa household load natin o mabibigay yung sobra papunta sa battery. So, depende na lang kung puno na yung battery or hindi pa. Okay? Pero, commonly sa ating mga modern hybrid inverter systems, yung priority na pagbibigay ng kuryente is pag-supply dun sa mga loads natin sa bahay. Secondary na lang po yung pag-supply ng kuryente sa pag-charge ng battery. Okay? So, I hope na klaro na kung battery lang yung pag-charge mo, clip talaga. Hindi mo na harvest yung extra power, rated power output ng ating panel kasi nga limited lang po tayo sa battery charging. Pero, nag-iiba na po yung istorya kapag meron na tayong household load na kumukuha pa ng more power from the solar panels papunta sa ating mga household load at the same time charging the battery kung meron pa pong sobra. Okay? So, as long rule of thumb lang po para sa mga nagpaplano ng kanilang mga solar setup, always follow the maximum parameters and minimum parameters of your hybrid inverters. Kasi, dyan kasi nagdedepende kung ilan bang panel yung bibilhin mo, yung sizing ng battery, kung ano lang yung kaya, basically, para you are still operating within the maximum safe working parameters. Okay? So, yun lang. So, I hope you learned something from this video and I'll see you on the next one. Bye-bye.